Salamat o Diyos dahil kayo ay Diyos na mabuti sa amin. Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa aming tinatamasang lakas ng katawan, kalusugan. Salamat sapagkat kami ay binibigyan mo ng kakayahan na makagawa ng maraming bagay. Salamat sa maraming mga opportunities, O God, to enjoy life, to have happiness, and even to have pleasures in this life that are not against your will, O God. Salamat po sapagkat binibigyan niyo kami ng mga ideya, mga inspirasyon, karunungan, husay. Napakarami namin dami ipagpasalamat sa iyo, O Diyos. Salamat po sa kaligtasan ng aming kaluluwa. Salamat po sa pag-iingat niyo sa amin laban sa masasamang tao at masasamang espiritu. Pagpalain mo ang bawat salita na nagmumula sa Biblia, Panginoon, na aming pagbubulay-bulayan. Paramihin mo ang hiwaga at kapangyarihan nito sa aming buhay, maging lakas ng aming espiritu at maging ng aming lupang katawan. So, Father, may you give us wisdom to put into practice your wisdom that we will hear. Be the speaker. We are confident that you hear this prayer as we ask in the name of Jesus Christ, our Lord, our Savior, and our friend. Ang buhay po na ito, napakaraming dapat gawin. Napakaraming dapat na tungkulin na magampanan. Napakaraming dapat na sakripisyong dapat harapin. At marami rin mga kasiyahan na dapat malasap. There is so much to do and enjoy in this life. Therefore, life is meant to be long. At least it should be long enough to do many nice and wonderful and great things. Sabi po sa Psalm 90 verse 10, a normal life is about 70 years. 70 years. At kung tayo do'y pinagpapala ng Diyos, ay nadadagdagan pa yan ng higit sa 70 years. Kaya, sayang naman kung higit na maiksi ang magiging buhay ng isang tao dahil sa kanyang kapabayaan o dahil sa kanyang pagkakamali. At yan po ang nais ating pagbulay-bulayan ngayon. To maximize the beauty of life is to lengthen your life. Pahabain ang buhay na ating tinatamasa. How can you have a long life? How can we lengthen our life? The first and the most important thing to do is to love God. Mahalin ang Diyos. Anong kinalaman nun? Psalm 91 verses 14 to 16, because He loves me, says the Lord, I will rescue Him. I will protect Him, for He acknowledges my name. He will call upon me and I will answer Him. I will be with Him in trouble. I will deliver Him and honor Him. With long life will I satisfy Him and show Him my salvation. So yan daw ang gustong gawin ng Panginoong Diyos sa isang taong nalulugod sa Kanya, nagmamahal sa Kanya at kinalulugdan niya. Ililigtas niya mula sa mga panganib at pahahabain niya ang buhay. Love God. Who you love can lengthen or shorten your life. Napakahalaga yan na ating namnamin. Kung sino ang minamahal natin ay pwede magpahaba o magpaikse ng buhay natin. And when we add, whatever you love can lengthen or shorten your life. Ano bang ating hilig sa buhay? Ano bang gusto natin mga libangan, hobbies? Ano bang ating uri ng pamumuhay, anong lifestyle? Yan ang nakakapagpahaba at nakakapagpaikse. Bagamat ang itinakda ng Panginoon ay isang buhay na mapayapa, mahaba at mabunga para sa lahat, pero tayong tao ay binigyan niya ng free will. Kaya meron tayong participation kung umiiksi o humahaba ang ating buhay. Kaya dapat may ginagawa tayong tama. At una dyan, love God. Then obey God's teachings and commands. Isang napakalakas magpahaba ng buhay, yung masunurin. Nakita niyo po yung pag-inom ng gamot, kung sinusunod ninyo yung dosage, humahaba ang buhay niyo. Pero huwag niyong sundin yan, katulad ng isang totoong kwento na nangyari sa Pampanga. Isang ina, sabi ng doktor, bilhin niyo po ang lahat ng gamot na ito at ipainom niyo lahat sa anak niyo kasi alam ng mga doktor, yung habit ng iba ay pag medyo gumaling-galing na, titigilan ng pag-inom ng gamot. Binili nga ng masunuring ina at ipinainom ng lahat, sabay-sabay. Namatay ang bata. Totoong kwento. Hindi sumunod sa instruction ng doktor. Eh kung tayo susunod sa instruction ng doktor ng mga doktor, sa kanyang ipinagagawa sa atin kung anong dapat ginagawa, kailan, anong hindi dapat ginagawa, hindi hahaba ang ating buhay. Bakit? Siyang nakakakilala ng ating katawan, ng ating espiritu, ng ating emosyon. Kaya pag sinusunod natin siya, parang sumunod kayo sa manufacturer's instruction, how to use a certain product. Kung yung kuryente eh mali, sinaksak mo sa ibang voltahe, sasabog agad yung gamit, patay na siya, tapos na yung buhay niya. Pagka hindi natin ginawa sa tama, masisira agad. Ganon din ang katawan ng tao. Yung may likha sa atin, ang nakaalam ng higit kung ano ang marapat. Deuteronomy 4:40, keep His decrees and commands, which I am giving you today, so that it may go well with you and your children after you, and that you may live long in the land the Lord your God gives you for all time. So ang pagsunod daw sa kautosan ng Diyos ay nangahulugan ng pagpapahaba ng buhay ng tao. Kaya pati po ang pagpapahinga, iniutos ng Diyos. 6 days you shall labor and do all your work, and on the 7th day you shall rest. Utos yan ng Panginoon. Yung iba sobrang sipag, hindi na nagpapahinga. Akala nyo natutuwa ang Diyos. No. Dahil pag sobrang sipag ka, hindi ka nagpapahinga, you are disobeying God. That's disobedience. Kahit pasabihin mo dahil sa kadakilaan, dahil sa kasipagan, pero alam ng Panginoon ang limit na kayang dalhin ng katawan ng tao sapagkat siya ang lumikha. And God remembers that we are dust. That's why it is important to be obedient. Pag sinasabi ng Diyos, huwag ka na magalit, magpatawad ka. Akala nyo ba pinapalugi tayo ng Diyos pag sinasabi magpatawad ka? Kasi pag hindi ka nagpapatawad, ikaw ang nagdadala ng lahat ng bigat ng mundo, ikaw ang nagagalit, tumataas ang presyo ng iyong dugo, bumibilis ang pintig ng iyong puso, pati ang pulso mo bumibilis, nawawalan ka ng ganang kumain, hindi mabuti para sa iyo. Kaya sabi niya, ipatawad mo na. E paano po kung hindi naman humihingi ng tawad? E di lalo namang dapat mong patawarin dahil alam ka namang dahil hindi siya humihingi, ikaw ito nalugi. Kailangan magkusa ka na. Kaya pag sasabi niya, huwag kang mag-inggitin, huwag kang magselos, huwag kang magalit, mabuti lahat sa katawan ng tao yan. Kaya ang sumusunod sa Panginoon, nagkakaroon agad ng advantage over the others. Meron na tayo agad na pampahaba ng buhay. God's words, ang salita ng Panginoon ay manual. It's a manual to life. It's a manual in life. And it's important to respect the wishes and the design of God, our Maker. How to have a long life? Please God with what you ask for. Katulad ni Solomon. Sabi ng Panginoong Diyos, o sige, gagawin kitang hari, kahit anong hilingin mo, ibibigay ko sa iyo para magkaroon ka ng lakas para maging hari. Ano ba yun? 1 Kings 3:11-14. So God said to Solomon, since you have asked for this, and not for long life or wealth for yourself, nor have asked for the death of your enemies, but for discernment in administering justice, I will do what you have asked. I will give you a wise and discerning heart so that there will never have been anyone like you, nor will there ever be. Moreover, I will give you what you have not asked for, both riches and honor, so that in your lifetime you will have no equal among kings. And if you walk in the ways, in my ways, and obey my statute and commands, as David your father did, I will give you a long life. Natuwa ang Diyos dahil humingi si Solomon ng wisdom instead of kung ano-ano. At sabi niya, nakakatuwa ang hiningi mo, maganda. So pati hindi mo hiningi, ibibigay ko na rin sa'yo dahil natutuwa ako sa'yo. At kung magiging masunurin ka sa aking mga utos, dadagdagan ko pa ang yan, lahat ng yan, ng mahabang buhay. Huwag po tayo magmadaling mamatay, yung to die is gain. No? Nung sinabi ni Paul yun, matanda na siya. No? Hindi naman siya teenager na sinasabi niya, to die is gain. Matanda na rin, talagang pwede na gumraduate. No? Nagawa na niya ang mga dapat niyang gawin. At saka siguro dahil sa sidhi ng pag-ibig niya sa Diyos, talagang hindi na bali sa kanyang mamatay. Pero life is the primary duty of life. Nilikha tayo ng Diyos, hindi para asamin na mamatay tayo at pumunta sa langit. Nilikha ng Diyos ang buhay, ipinagkatiwala sa tao para kanyang ingatan at ipamuhay ng lubos at ganap. At kung natapos na yon, next chapter, heaven naman. Pero heaven can wait. Hindi mo kailangang apurahin yan. Kasi may ipinagagawa ang tao. Sabi, we were created in Christ Jesus to do good works. So, isa itinakdang panahon ng Diyos sa buhay ng tao, meron siyang dapat ma-accomplish. Kaya hindi niya dapat asamin na gumraduate agad dahil meron siyang pwedeng magawa na dito lang sa lupa pwedeng gawin at hindi na sa kabilang buhay. So, Proverbs 2:16, long life is her right hand, meaning wisdom's right hand. In her left hand are riches and honor. So ito ang kalooban ng Diyos sa tao. Long life, riches, honor. Hindi short life, hindi poverty, hindi dishonor. Akala ng iba, pag naghihirap sila, ay kinalulugod ng Diyos. Gusto ng Diyos maayos ang buhay. Kaya nga itinuturo niya, 6 days you shall work. Pagka naman 6 days ka talaga nag-work, Bakit ka magugutom kung 6 days ka na nag-work? Isasabihin nyo, bakit po ako? 7 days na nag-work, gutom pa rin. Siguro marami kang pakain. No? Maraming hindi nag-work sa'yo umaasa. So, kung ang lahat gagawin ang inuutos ng Diyos, wala dapat nagugutom ng tao. Pwedeng hindi ka yumaman, pero hindi pwede maging mahirap. Kung ikaw lang nagtatrabaho, tapos wala kang pasanin sa buhay, hindi isang katerbang mga kapatid mo, mga kamag-anak, mag-aasawa ng maaga, pati gatas ng anak niya, iaasa sa'yo, talagang kahit 8 days a week, kulang sa'yo. Why? Because the others are not obeying God. Ang utos, the 6 days you shall labor, inutos yan sa lahat. Hindi lang dun sa mangilan-ngilan ng miyembro na ating pamilya. Kaya nagkakaroon ng sobrang paghihirap dahil ang daming umaasa sa kaisa-isang masipag o nagtatrabaho. Pero ang kalooban ng Diyos, riches, honor, wisdom. Kaya merong mahirap ay kalooban po ng Diyos o hindi ka nilikha ng Diyos para sadistahin at kawawain. Inilikha ng Diyos ang napakaraming papaya para ma-afford ng lahat na magkaroon. But hindi nakakakain yung iba? Kasi nga may inequity. May inequality in terms not only of wealth distribution but also in distribution of labor. Pero ang lahat ng yan, napakaraming pagkain ng mundo, maraming nasasayang lang nga eh. Hindi nilikhaan ng Diyos ang tao para mahirapan. Ecclesiastes 2:26, to the man who pleases Him, God gives wisdom, knowledge, and happiness. So ang buhay din para maging masaya tayo. Huwag kayong mag-guilty. No, kung mo kayo religious, dapat malungkot. But to the sinner, He gives the task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God. You want to have a good life? Unahin ninyo, please God. Pag natutuwa sa inyo ang Diyos, sinong pwedeng pumigil sa Kanya na pagpalain kayo? Sino? Sagot siyempre, wala. Ngayon, kung hindi natutuwa sa inyo ang Diyos, sinong pwedeng pumilit sa Kanya na pagpalain kayo? Wala rin. So dapat ang ating layunin to please God. Because with God, nothing is impossible. Pag inuuna natin na siya ibigyan ng kasiyahan, mano ba naman nabigyan niya tayo ng mga bonus sa buhay na siya rin naman ang may kagustuhan na tamasahin natin. God doesn't have to be convinced to be good because God is good. Naturally good. Hindi natin kailangan ang Diyos ay himukin na bigyan tayo ng pagkain sapagkat nilikha niya ang lahat para kainin ng tao. Hindi niya kailangan nating himukin ang Diyos na gawan tayo ng mabuti dahil ang Diyos ay mabuti. So pag hindi yun ang nangyayari sa ating buhay, may mali. May mali sa formula ng ating pamumuhay, ng ating lifestyle, o kaya sa lifestyle ng mga taong sobrang lapit sa atin, na kahit anong pagtatama na ginagawa natin sa ating buhay, minamali nilang pilit, nadadamay tayo. Siyempre, damay-damay. Kaya napakahalagang itinutuwid, hindi lang ating sarili, maging ang ating lipunan, maging ang ating environment. How else does one have a long life? Honor and obey your parents. Lalong-lalo na sa mga young people. Exodus 20:12, honor your father and your mother, so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. This commandment about honoring one's father and mother is very interesting and very unique because among all the commands given in Exodus chapter 20, this is the only one that goes with a promise. Yung iba command lang, you shall not kill, you shall not commit adultery, you shall not do this, you shall not do that. Pero ito, honor your father and your mother, and when you obey it, the Lord will reward you with a long life. Mga kabataan, lalo na yung mga wala pang asawa, kung pipili kayo ng mapapangasawa, isa ang unahin ninyong tingnan. Ha? Kung mabuti siyang anak. Yun. Hindi kung 36, 26, 36, dahil after 10 years, 36, 36, 36 na yan. Baka 42, 42, 42 pa. Napakadaling mawala ng ganda. Kahit marunong, nabagok lang yan na amnesia, wala na rin niyang alam. No? Pero ang pinangakuan ng Diyos, yung mabuti sa magulang, yun ang pinangakuan niya ng pagpapala. Gusto niya na magiging matahimik na buhay, magiging magandang ama o ina ng inyong magiging anak, tingnan niyo muna kung mabuting anak. Kung pabalang-balang sumagot sa magulang niya, tapos pagkakaharap ka, akala mo bulaklak na hindi makalabit, naku, arte lang yan. Kung ang sariling magulang na pinagmulan niya ay kanyang susuwailin at di niya gagawa ng mabuti, makakaasa ka ba na magiging mabuti sa iyo yan? Titingnan ninyo kung mabuting anak. Yun ang una ninyong titingnan. Kasi may pangako ang Diyos sa mga mabubuting anak. at madadamay kayo doon. Kung siya hindi mabuti, damay kayo. Kung siya mabuti, kasali rin kayo sa pagpapala dahil magiging kabiyak niya sa buhay. Ephesians 6:2-3, honor your father and mother, which is the first commandment with a promise that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Bakit nakakapagpahaba ng buhay ang masunurin sa magulang? Dahil sino ba namang magulang magsasabing, anak, eto, mag-smoke ka na. No? O eto, maglasing ka na, anak. Eto, drugs, ibinili kita. Huwag kang pumasok, umabsent ka, magpuyat ka. Sumali ka sa mga dangerous games, anak. Maganda yan. Diba? Magpagabi ka hanggang kagabi-gabihan na sa kalsada. Sinong magulang ang magsasabi niyan? Diba ang magulang lalo kang inilalayo sa panganib? Kaya pag masunurin ka, one half na ng panganib natanggal sa buhay mo. Dahil sino bang magulang ang magsusuong sa panganib, liban na lang meron siyang mental illness? So, sumusunod ka pa lang, practically speaking, lumalayo ka na sa maraming gulo. Eh, meron pang hindi lang practical, yung beyond practical, yung natuwaan Diyos sa'yo. Kaya lalo kang pinagpapala. Parental teaching is next to God's Word in sincerity, in concern, and in wisdom. Ang tunay na matalinong anak, susunod sa magulang. At kung nalilito siya, kalooban niya o kalooban ng magulang, dahil bata pa siya, pagtiwalaan niya ang kalooban ng magulang. Liban nilang certified talaga ng National Mental Hospital na yung nanay mo, hindi pwedeng magpasya. Ano? Pero mga young people, pag nalilito kayo, obey your parents. Lalo may track record sila na tunay naman nagmamahal sa inyo kasi wala yang gugustuhin na masama para sa inyo. You want a long life, avoid dishonest gain. Iwasang manggancho at mang 1, 2, 3 ng kapwa dahil nagagalit ang Diyos sa mga nang lalamang. Deuteronomy 25:15-16, you must have accurate and honest weights and measures so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. For the Lord your God detests anyone who does these things, anyone who deals dishonestly. So ang unang ipinapakita ditong halimbawa, yung mga nagtitinda sa palengke, o kaya ay namimili ng mga produkto na kailangan timbangin o sukatin, sabi, gusto nyo humaba ang buhay nyo, kailangan patas ang inyong mga timbangan, hindi may mga daya, no? Ang inyong mga pagsukat, tama, sapagkat makadaya man kayo ng tao, hindi nyo naman kayang dayain ng Diyos na nakamata sa lahat ng transaksyon. Sabi niya, binibigyan niya na mahabang buhay yung nakakalugdan niya. Gusto niyong humaba ang buhay niyo, huwag kayong mandaya ng kapwa. Sasabihin niyo, bakit yung isa namin nakakilala ang daya-daya, humaba ang buhay? Pwede yon, pero ano naman yung quality of life? Kumisan ang dami mong dinaya at lahat ng inipon mo, gagamitin mo lang sa isang pagpapagamot na isang grabing sakit na ubos din, marami pang galit sa'yo. At bakit umiiksi ang buhay ng mga mandaraya? Eh, paano ko nalaman ng taong dinaya mo siya at binalikan ka at tinagakabigla? Umiiksi talaga ang buhay mo. Dahil humahanap ka ng gulo pag nandadaya ka. Alam niyo kung ang lahat lang ng tao susundin ang salita ng Diyos, tahimik ang mundo. No? Peace on earth. Hindi mo kailangan ng Miss Universe para magka-peace on earth. Susunod ka lang talaga sa Diyos. Proverbs 28:16, he who hates ill-gotten gain will enjoy a long life. Yan daw mga namumuhi sa mga tinutubo sa pandaraya, magkakaroon ng mahabang buhay. Honesty pleases God. Honesty keeps you away from troubles with men, therefore you will have a long life. And you want long life, be fruitful. Produced honest gain. Alam niyo kung sino lang yung gustong mamatay na? Yung walang magastos. No? So kung ikaw productive, pag may sakit ka, may pambili ka ng gamot, may pampadoktor ka, naiinip ka, may panglibang ka sa buhay, may gusto kang tulungan, natutulungan mo, ayaw mo pang mamatay. Nakita niyo yung mga pharaoh, yung mga emperor, yung lahat mga hari at mga reyna, kutak-kutak mga elaborate na ritual pag sila'y namatay kasi gusto nilang ituloy pa yung buhay nila next life kasi enjoy sila eh. Pero yung mga slave, naku, gusto na nang mamatay agad dahil yun na lang ang pag-asa nila makataka sa hirap. So pag tayo po, mabunga sa buhay, dahil marami kang tinatangkilik, marami kang na-enjoy, you naturally want to extend life. That's why to be fruitful, you will naturally position yourself to love life. Sa Matthew 25:21, paano ginantimpalaan yung mabuting manggagawa? His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Ang pinag-uusapan na natin dito, mga kapatid, happiness, hindi na number of years in one's life. Because long life doesn't always mean length. Long life doesn't always mean number of years, but it can mean quality of life. It is not years in your life, but life in your years that make it long. So kung masarap ang buhay mo, high quality ang buhay mo, daig mo pa ang nagkaroon ng mahabang buhay, kahit hindi yun masyadong mahaba. Kasi nalasap mo ang dapat malasap, naabot mo ang dapat abutin, naakyat mo ang dapat akyatin, nakain mo ang dapat kainin, natikman mo ang dapat tikman, you have lived a full life. And of course, the fruitful person will naturally enjoy a higher quality of life. So tayo mga anak ng Diyos, huwag kayong makontentong basta buhay. Kailangan namumunga. Hitik na hitik, mabulaklak, mabango, humahalimuyak, maganda, makulay. Dahil sabi ng Panginoong Jesus sa John 10:10, I came that they may have life and have it abundantly. Have it to the full. A great, wonderful, and beautiful life. You want a long life? Live peaceably. Live peacefully. Titus 3:2, remind the people to be peaceable. Huwag palaaway. Gaano karaming tao ang palaaway na agad-agad naputol ang buhay? Interrupted ang life nila because they crossed paths with another equally troublesome person. Nag-contest sila, namatay sila pareho o isa ang namatay. Yung mga mainitin ng ulo, hindi marunong magbigay sa kapwa, lagi nang nagagalit, naghahari-harian, naghahanap ito na umiksi ang kanyang buhay. It's important to clear and unclutter your mind, to unburden and rest your mind, to have a long life. Kaya ang utos sa Philippians 4:6-7, do not be anxious about anything. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Huwag daw tayo maging worrier. Because when you always worry, you don't change the situation, but you make yourself miserable. Pag lagi pong nag-aalala ang tao, lagi nag-iisip, laging namamroblema, hindi naman niya talaga nalulutas yung tunay na problema, nadadagdagan pa dahil siya nasisira ang kalusugan. So sabi, ipanalangin mo. With prayers and supplications, bring your request to God. That's what the Bible says. And then, leave it up to God and live as quietly and as peacefully as you can. Walang kwenta yung natutulog ka pero ang babaw ng tulog mo dahil baka merong sumakal sa'yo o nagagalit ka, baka may pumatay sa'yo. Walang kwenta yung naglalakad ka sa neighborhood nyo, iniisip mo baka biglang may sumaksak sa'yo dyan dahil marami kang kaaway. O kaya iniisip mo baka merong gumawa ng masama sa'yo dahil marami kang atraso sa iyong kapwa. So maganda na yung payapa, tahimik ang buhay. At lagi kong inuulit-ulit, kung talagang mahilig kayong makipag-away, humanap kayo ng kalaban sa Kenya o sa Madagascar o kaya sa Lake Titicaca. Pero yung kaaway niyo, yung kapitbahay niyo, napakalaking kamalian niya dahil ang lapit-lapit, pwede kayo laging saktan, guluhin, di kayong kawawa. Lalong-lalo yung nakikipag-away sa kasambahay, hindi humahanap kayo ng napakalapit na problema kasi kasambahay niyo, nakakasalubong niyo sa pinto. Tapos pag naunahan ka sa banyo, ang tagal-tagal niya sa loob dahil sinasadista ka, hirap na hirap ka, i-exit talaga ang iyong buhay. Huwag na kayo maging banal, maging matalino na lang kayo, huwag kayong makikipag-away sa kasambahay. Lalo yung mag-asawa, magka-away kayo, tapos iisang hihigan yung kwarto, isang kama, napakahirap gawin yun sa buhay. Ang nakakapagtaka, ba't ang daming tao ang kaaway yung kasambahay, yung kapitbahay, yung malapit? And you are within their reach. And they can give you trouble. And you can make their life miserable. And they can make yours miserable as well. So be good, be godly, don't quarrel. But if you cannot be godly, at least be wise. You don't want trouble to come from very near. Because you are very, very vulnerable. Live peaceably. ang walang atraso, tahimik ang buhay. Lengthen your life, live healthfully. At usong-uso na niya ngayon. Ang dami-daming spa, lahat gustong magpa-foot detox. Ang lahat ay umiinom ng mga herbs at kung ano-ano. Kasi gusto ng taong lumusog. Nag-gym, nag-exercise, kung ano na pinagagagawa sa buhay. Dahil gusto ng tao ngayon, alam nyo, habaan ang buhay. Dahil kahit pa nga tayo reklamo ng reklamo, ang totoo ay masarap ang buhay. Kung hindi ba naman masarap yan, ba't gusto mong panghabaan? No? So, hindi dapat reklamo ng reklamo ang tao, and live healthfully. Take care of your body. Your body is the temple of the Holy Spirit. And if that doesn't appeal to you, at least think that your body is the only temple of your own spirit. Kapag yung temple mo, sira-sira, giba-giba, ano mangyayari sa sarili mong spirituality? Your body is the only physical seat of your life. Nakita nyo, pag bumigay na ang katawan, tapos na ang lahat. Tapos na ang mga pangarap, tapos na ang mga inaasahan, tapos na ang excitement. Pagka ang tiyan ayaw na mag-digest o ayaw tumanggap ng pagkain, wala nang appeal ang lahat ng pagkain. No? Wala nang kahulugan ng anumang bagay. Anong kahulugan ng mga kulay? Anong kahulugan ng magagandang hugis sa isang nabulag? Anong kahulugan ng lahat ng tunog sa isang bingi? So anong kahulugan ng ganda ng mga tanawin kung napakasakit ng nararamdaman mo sa loob na yung mga buto? Baliwala. Kaya ang tao pinapahalagahan niya ang kanyang katawan kasi dun lang siya pwedeng makikonekta with the physical world. Your spirit cannot connect with the physical world. It has to be your stomach, your eyes, your ears, your skin. They are the only ones created and equipped by God to perceive, to understand, and to interact with the natural world. So, kailangan inaalagaan mo yung katawan. Isa dyan, napakasimpleng remedyo, mga kapatid. Drink lots of water. Water is life. Kaya nga pati ang Panginoong Hesus tinawag na, I am the living water. Ganun ang kahulugan ng tubig sa buhay. Pati si Elijah, isang propeta na gusto nang mamatay dahil napagod sobra. 1 Kings 19:6, he looked around and there by his head was a jar of water. He drank. And you know what happened after he slept? He became strong again. He got revived. Napakahalaga ng tubig. And most people, at least 85% of people, are dehydrated. We don't drink enough water. No? Ang dami nating ipinapawis, ang dami nating ine-excrete na mga liquids, but very few people really drink enough water. Si Daniel, no, at ang kanyang mga kaibigan na Shadrach, Meshach, and Abednego, sila yung mga royal boys sa Juda, sa Israel, pero nung sila yung naging mga bihag sa kaharian ni Nebuchadnezzar, pinapakain sila ng king's food, pinapainom ng king's wine, they refused. Sila ayaw namin kumain ng mga matataba na pagkain na yan, yung mga masasarap na pagkain ng hari at uminom ng kanyang mga alak. Pakainin niyo lang kami ng gulay at painomin kami ng tubig. Sabi nung nagbabantay sa kanila, dahil mga prinsipe naman sila, mahalaga rin sila. Aba, mapapahamak ako pagka nakita kayo ng hina. Pakainin nyo lang kami ng gulay at painumin ng tubig 10 days. Then test our strength. Pagka hindi nyo kami nakitang malakas, edi sige, kakainin na namin pinapakain nyo. At sinubok nga yun at nakita sila higit na malakas. Kaya doon sa kumakain ng karamiraming rich foods and rich drinks. Daniel 1:12, please test your servant for 10 days. Give us nothing but vegetables to eat and water to drink. At hindi sila nalugi. Napakahalaga na umiinom ang tao ng tama. Many drinks are time-released poison. Sa mga hapagkainan, nakikita mo kung minsan kung ano pinapainom ng host, hindi mabuti sa tao, although masarap sa bibig, masarap ang lasa, masarap hanggang dito lang sa dila, paglampas sa lalamunan, laso na. Kaya kailangan sinusuri ng tao at inuuri kung ano ang kanyang pinag-iinom sa buhay. Yung mga tubig na kinulayan ng mga madidilim na kulay, nilagyan ng isang katerbang asukal, ang mahal-mahal pa, nakakabuti ba yan sa tao? Eat lots of clean vegetables, but drinks lots of water. So eat lots of vegetables and green leaves. Ganyan ang nakita nating halimbawa sa Biblia eh. Ang Panginoong Diyos, nung nilikha niya si Adan at si Eva at tinuruan niya ng kung anong pwedeng kainin, anong sabi niya? All the fruits here you may eat. Right? Except one. So, ang tunay na original na kagustuhan ng Diyos sa kainin ng tao, bungang kahoy. Hindi sinabing, o, yung ahas, kainin ninyo, yung ibon, kainin ninyo. Hindi, Later lang nangyari yon. Pero yung unang-unang sinabi ng Diyos, ito, you are free to eat any of the fruits. Ibig sabihin, it comes from the plant kingdom, yung food ng tao, not from the animal kingdom. Noon lamang ang tao ay bumagsak na at nagkasala, doon niya naisip ang unang kainin, no? Yung mga kung ano-ano. Daniel 1:15-16, at the end of 10 days, they looked healthier and better nourished than any of the young men who ate the royal food. So the guard took away their choice food and the wine they were to drink and gave them vegetables instead. Ang sarap-sarap siguro maging mahilig ka sa gulay. No? I was talking to one Chinese health practitioner. Sabi niya, you want a healthy life? Sabi niya ganon, 1:4. 1 portion meat to every 3 parts vegetable. No? Sabi ganon. At most, sabi niya ganon. Dapat 1 portion. 25% lang. Hindi yung puro karne, tapos wala kang kagulay-gulay na kinakain. Diba? Pumunta na siya, tapos kinain mo pa lahat, ang bituka, ang dugo, ang lungs, tong hayop. Kinain mo na lahat, wala kang nang pinalampas. No? So, ano nangyari? Kaya ipinagbabawal sa Biblia rin yung pagkain ng dugo. Di ba pag gusto niyong malaman kung may sakit kayo, anong gagawin sa inyo? Blood test. Kasi nasa dugo yung sakit. Tapos kayong kakainin mo. No? Hindi naman natin sasabing huwag mong gawin yan. We have liberty to make a choice. Pero isip-isipin mo naman ang pinagagagawa natin sa buhay. Ezekiel 47:12, fruit trees of all kinds will grow on both banks of the river. Their leaves will not wither, nor will their fruit fail. Their fruit will serve for food and their leaves for healing. Nakita niyo yung itinasabi na mangyayari na bagong buhay, bagong mundo, bagong paraiso ng tao. Sabi ko na, ang kakainin muli, prutas. Paano ka naman kakaibiganin ng cobra kung gusto mo siyang iihaw? No? No, paano ka naman magiging kaibigan ng mga hayop kung gusto mo siyang gawing pork chop? No? So hindi magiging tahimik ang buhay mo. So sabi niyan, leaves for healing. So, nasa dahon ang mga pagpapagaling sa tao. You want to be literal? Think herbal. No? Na talagang nasa mga dahon, napakasarap na kinakain mo yung mga green leafy vegetables. Grade 2 pa tayo, tinuturo na yan na eat green leafy vegetables. No? Pero yung bang ginagawa natin sa buhay? And when you have to fast, fast correctly. May tao po nag-fast, ginaya si Jesus 40 days, namatay. Sa Diyos ko, bakit po ako namatay? Ba't mo ginagaya si Jesus? Si Jesus ka ba? Diba? Hindi ka naman pinag-fast ng 40 days, Di papako ka na rin, gayahin mo na siya ng lubos. No? So, sabi sa Matthew 6:16-18, when you fast, do not look somber as the hypocrites do. Put oil on your head and wash your face, so that it will not be obvious to men that you are fasting. In other words, there's a correct way to fast. And there's an incorrect way. So kung talagang convinced ka na magpa-fast, at least get medical advice. Kakayanin ba ng katawan mo yan? Makakabuti ba? Kasi up to a point, it's really good to fast because your body uses your stored energy. Sabi po nila, pag kumain ng tao sa gabi at natulog na siya, titigil ang buong metabolism, so lahat ng kinain niya magiging taba. No? Dahil hindi naman nagamit Kaya yung iba gusto nila talaga, no eating after 6. Kasi sabi nila, it takes 3 hours to fully digest food. So pagkakain mo, dapat 3 hours ka pang gising bago ka matulog. Pero kung matutulog ka na mamaya, kumain ka pa sa katerba, magiging tabalang yun. Hindi mo magagamit. Yung after 6. Yung iba naman, ang dieta nila, after 6 courses. Huh? Tsaka pa lang sila titigil. Kaya talagang hindi natabla-tabla ng anumang dieta. But correct timing, correct bodily condition, motive and technique will also be good if one fasted. Pero dapat tama pati yung motivation. Hindi lang para ipagyabang mo nag-fast ka o dahil lahat may magpa-fast, sasali ka. Dapat may personal conviction. Hindi lang nakikiuso. Take your medication. Yung iba kung naging Christian, ayaw nang uminom ng gamot. Hindi, pagagalingin ako ng Diyos. Well, pwede kang pagalingin sa himala. Hindi naman talaga imposible yon. Pero pwede ka lalong pagalingin kung uminom ka ng gamot mo. lalo't tama yung gamot mo at tama naman yung prescription. Si Timothy nga eh, anong payo ni Paul? Dahil hindi matanggal-tanggal ang kanyang sakit ng tiyan, 1 Timothy 5:23, stop drinking only water and use a little wine because of your stomach and your frequent illnesses. So nagpayo si Paul na huwag lang tubig ang inumin, uminom daw ng wine. Alam niyo naman ang wine kasi cleaner than water in many parts of the world, especially during the ancient times. So sabi niya, huwag ka nalang inom ng mga tubig, may mga butete, mga tubig na may mga nakatirang palaka, etc., etc. Dahil kaya hindi ka na gumaling-galing. Uminom ka nalang ng wine at tanggalin mo yung arte mo na Christian kahit hindi ka umiinom niya. Dahil inang makakabuti sa'yo sa kayong kalagayan ngayon. No? So yung mga tao rin, pinaresetahan tayo ng gamot. Kung sa palagay nyo makakabuti sa inyo at ang nagreseta sa inyo ay kapanipaniwala, bakit hindi? Bakit yung papaghihimalain ng Diyos samantalang pag ininom niya yung gamot, gagaling na kayo? Di mas madali, di ba? So, do what is easier. Use plants for medication, by the way. Isaiah 38:21, Isaiah had said, prepare a poultice of figs and apply it to the boil and he will recover. So sabihin ko noon, pag samasamahin ninyo yung mga dahon-dahon, mga halaman, at pagkatapos ay durug-durugin ninyo at itapal ninyo sa inyong mga may kikekwek para kayo gumaling. So huwag niyong nilalait-lait yung mga damo-damo, mga herbs-herbs, kasi maging yung si Isaiah, ayan, herbularyo. Huwag lang may mga bulong-bulong, no? Yung mga leaves and roots. Kasi inilagay na ng Diyos sa halaman lahat ng kailangan nating nutrient, lahat ng kailangan nating gamot, lahat ng kailangan nating katawan. Kumisa nga, hindi mo na kailangan yung mga artificial western medicines, no? Kung alam mo lang ang herb na yung dapat gamitin. Pero anong ginagawa ng marami? Nilalait-lait nila yung traditional herbal science ng kanilang lahi. Then they abandon all of these natural healing elements at ang gusto nila puro western medicine. Well, Western medicine works. But, up to a point, because of the specialist orientation ng Western medicine, kung ginagamot ko ang iyong puso, tatambakan kita ng kung ano-anong gamot at wala akong pakialam kung nagka-problema ang kidney mo. Diba? Kasi puso mo ang pinapagaling ko. Kasi sa Western medicine, kapra-kapraso, bahagi, hindi sila holistic. No? Hindi katulad ng Eastern medicine, even Philippine, Chinese, traditional Asian medicine, buong katawan ng tao kasama sa piniisip, hindi lang yung parte-parte. Kaya ang masama kumisan, pag sobra kang dependent sa Western medicine, gumaling nga yung original sakit mo, pero may komplikasyon sa ibang bahagi. No? Kasi, para kang may ipis sa noo, binaril yung ipis, patay ang ipis, butas ang noo mo. Maraming ganun. Ganun din yung mga kumisan nagkikimo, kumisan ay nagra-radiation. Yung original complaint, nalulutas for a while, pero may ibang komplikasyon na nangyayari sa iyong katawan. Kaya dapat nag-iisip na rin ang tao, alin ba ang mabuti? Sapagkat hindi natin kailangan umalis sa Biblia para maghanap ng ganito mga halimbawa. Kitang-kita natin, pati ang kanilang pagpapalakas sa kanilang katawan. So do not belittle herbology. Do not belittle the traditional use of herbs. Except that it must be done in the right way. And of course, in a hygienic procedure. Live healthfully. Have enough rest and sleep. Tulad po ng binanggit natin kanina. May hangganan ang kaya ng katawan ng tao. At ang taong maka-Diyos, igagalang niya yung hangganan na yon. Don't burn your candle at both ends. Kailangan, meron talagang pahinga. 1 Kings 19:45, referring to Elijah, he came to a broom tree, sat down under it, and prayed that he might die. I have had enough, Lord, he said, take my life. I'm no better than my ancestors. Then he lay down under the tree and fell asleep. Sa bigat ng mga problema na dumating sa buhay ni Elijah, maging siya na napakadakilang propeta ay ginusto ng mamatay. Pero nung siya ay nakapamahinga, nakainom ng tubig, nakakain ng konting tinapay, na iba ang kanyang oryentasyon, lumakas ang katawan at gusto na naman niyang mabuhay. Hindi ko alam kung may kasama tayo dito na kung minsan gusto na mamatay. Pero nawa, wala. Pero kung meron, baguhin nyo lang chemistry ng blood nyo, may iba yan. Ibahin nyo lang. Kumain kayo ng halo-halo. No? Magngat-ngat kayo ng panutsa. Kumain kayo ng pulot. eat anything that gives you energy. Baka sa ilang sandali lang, sabi mo kanina, Lord, gusto ko nang mamatay. Nung makakaisa mo, Lord, joke only. Kung kayo'y parang nagnanais mamatay, sobra kayong depressed, kumain kayo ng kung ano. Kailangang baguhin nyo ang chemistry na inyong blood dahil maiiba ang andar na inyong utak. Importante yon. So kung meron sa inyo, tandaan nyo yan. Ano? Kung ano man yon, lalo yung gusto nyong kainin, kainin ninyo. Halimbawa, baling tumaba na kayo ng konti, isang araw lang naman, isang kain. Pero when you are depressed, remember this. If you're going to remember this whole night, remember this only for this one thing. If you're depressed, change your body chemistry. Change it. Immediately eat something that you probably haven't eaten in a long time. Kahit ayaw ng katawan mo, kainin mo siya. Pag naiba ang body chemistry, maiba ang takbo ng iyong utak. Take it from Elijah. And rest. Kailangan ng pahinga. Long life means happiness. But remember this, happiness can also mean long life. Lengthen your life with happiness. Maraming problema ang mundo. Bakit kayo laging nanonood ng dramang malungkot? Bakit? Tigilan ninyo ang panonood ng malulungkot na drama dahil pinapalungkot lang kayo. Bakit kayo magpapalungkot ng sarili? Bakit nadala kayo magbaril sa sarili? Mas mabilis. Kita nyo ang Pilipinas, kaya ang dami-dami sa buhay na gulo, away-away ng mga kamag-anak, mga aliliit na bagay, awayan sa churches. Kasi pinagpapanood ng drama, sampalan ng sampalan, awayan ng awayan. Iisa lang naman ang formula, hindi niya anak ito, yun ang anak talaga, mamaya isa lang nakakaalam, papahabain ang papahabain yung kwento, nagpapaulol naman kayo sa mga kwentong ito. So waste of time. No? Walang mabuting maidudulot sa ating lipunan ng panonood ng mga ganyang drama. No? At pakikinig na sarisaling drama. At kung kayo naman mahilig lang manood ng horror, lalo na. Yung natatakot kayo, kinakabahan kayo, napapatili pa kayo, at nagbayad pa kayo, ha? Tapos pupunta sa church para ba ipanalangin, makakita ng magagandang bagay, umawit, at makarinig ng sermon, tapos pagdaan ng basket, hindi nakikita. Pero nagbabayad para manood ng horror, nagbabayad yan doon sa mga sasakyan ay pinaghahampasan ang katawan nila sa hangin, yung mga hilong-hilong kapag baba mo, nagbabayad. Yung mga tao talaga, ba't di gamitin ang utak? So, huwag kayo nagsasasakay sa mga ganon. Kailangan ko pa bang pumunta rito para sabihin sa inyo yun? Huwag kang manood ng horror dahil natatakot ka. Huwag kang manood ng drama dahil nalulungkot ka. Maiksi ang buhay. Kontian nyo yung lugar para sa lungkot. Kasi kahit hindi kayo umimbento ng lungkot, kusayang darating sa mga tamang panahon. Mamamatayin tayo ng kamag-anak. So, huwag na kayong umiyak-iyak dahil may namamatay sa TV na drama. No? Dahil buhay na buhay pa yung artista doon at nagsha-shopping na sa kinita niya, kaya naman lungkot na lungkot pa. There will be enough people around us who will die. So, don't grieve artificially for this kind of deaths that are fictitious. No? Huwag niyong galitin ang sarili niyo dahil napakasama nung kontrabida, galit na galit kayo. Ang dami nang nakakagalit talaga sa totoong buhay. Dinadagdagan niyo pa. Kung ako talaga, ipagbabawal ko ang ganyang mga drama-drama. No? Hindi mabuti sa ating lipunan. Malungkot na lang siyempre sa mga artist at producer. Umimbento kayo ng mas masaya. No? Yung mas maganda, yung nakaka-edify. Life is God's gift. You agree? So love life. Celebrate life. Live life to the fullest. Lengthen your life. And if I may end in this, brothers and sisters, help other people lengthen their own lives. Huwag niyong paiksiin ang buhay ng inyong kapwa dahil tinotorture niyo. Payagan niyo rin silang sumaya. Bigyan niyo rin sila ng lugar. Huwag niyo silang dominahin. Huwag niyong diktahan. Tigi-tigisa lang tayo ng buhay. Hindi ko mo kayo ang may pera, kayo ang may kapangyarihan. Didiktahan niyo ang inyong kapwa kasi siya man isa lang ang buhay niya. Live your life the best way you can and let others live theirs. Aming Diyos, salamat sa mga paalala nyo na ang buhay ay masaya, maganda, mabuti. And life is enough sorrows, enough troubles, enough problems that we should not invent sorrows and problems anymore. Turuan nyo kami, Lord, to be selective kung anong pinapanood, anong pinapakinggan, anong dinidinig, ano ang pinag-uubusan namin ng lakas. Nang ang maiksing panahon dito sa lupa, ay matamasa namin ang lahat ng dapat tamasahin, magawa ang lahat ng misyong ipinagagawa mo. walang maaksaya. Psalm 90 verse 12 says, teach us to number our days. So Lord, teach us to number our days. To be thankful for every day. To be thankful, O Lord, for work and for rest. At nang sa ganun, Panginoon, ang buhay namin, huwag naming kabagutan, huwag naming pagsawaan, at lalo namang huwag naming gustuhing wakasan. Isang malaking kataksilan sa inyo na nagbigay ng buhay, na aksayahin namin ang buhay na ito. Teach us, O Lord, matuto kami na maghanap buhay doon sa talagang kung saan kami mag-enjoy. Turuan niyo po kami na ilagay ang sarili namin kung saan kami mamumunga ng pinakamarami at saan kami magiging kapaki-pakinabang. Magbulay-bulay tayo mga kapatid. Walang buhay na dapat masayang. Kung mayroong buhay na nasasayang, mag-isip ngayon din, ibahin ang pamamaraan. O kaya may mga bahagi ng buhay natin na alam natin nasasayang, palitan ang pamamaraan ng pamumuhay. Sapagkat ang buhay na ito, bigay ng Panginoon. Napakaraming magkaganda siyang iniwan along the way, to be discovered by everybody who travels well and who travels correctly. Let us have time for reflection. Pasalamat tayo sa Diyos sa ating buhay. Ipagpasalamat niyo mga kapatid ang mga magagandang bagay na tinatamasa niyo sa buhay. At ipasa Diyos natin yung mga bagay na hindi pa nangyayari pero gusto natin. Identify your own habits, your own style that makes your own life miserable. Kailangan ng pagbabago ng isip, pagbabago ng style, so that we can have a full, meaningful, and abundant life. Life is a gift. Let's be alone with the Lord and listen to the prodding of the Holy Spirit.